Nandun to fitna, siku agamang ka. Kaupun ka paratiyaya, ada siksa sa kubur na minitamang ka. Lagi diriyan na iya, kaya sabi nga so kami sa ano to adar pa, section na sa Cotabato to. Marvin sa Cotabato to. Pagsi ko mga program na roon na Q&A. May sa ni pa kayo sa o isa lecturer niya bumutag yung nga iya babay, ini said, yes or no? At nasiksa sa kubur at agad. Very simple. Yes or no? Tonindigyan, the Allahu Akbar. Yun na hindi roa jim na miya kakila, miya kasinga, kamataan mo to yes or no? At nasiksa at agad, tigin na the Allahu Akbar. Yan lang yung kaya, fita na siku agamata no? Mata naging kaiaro sa buta miyang kalag siragad. Agi social media kapya so basic. Abatan siku agamata no? Kedua-dua tanong rumah. Ayaw ka kay Koro naging na giving na yan. Agi nga siksa sa kubur. Ano sa gato na kapanamara na wali ko bis paparatay sa gina siksa sa kubur. Na may naging panagituwa, may trending, may trending sa social media. Asumo ba yun ito ay isipin na? O Christian, tinatanggap mo ba si Jesus as your Savior? Ere niyo to? May trending mo to? Ang mundo na bubaya padagang? Ito na mga day, tinatanggap mo ba si Jesus na siya yung Savior? Na tingin ako, tinatanggap ko, Allahu Akbar, may Christian na. Kung mga tinima si Jesus as your Savior. Kasi yung tanong mga Muslim na Savior ka na ginawang ka. Ino ka di pagaman. Ka nga makasurga. Ang mga linis sa naraka. Na dito mabubugoy, na maranaw, ang mundo dumamuna. Repeat after me. I accept Jesus as my Savior, Nanti mamumita po ba yung vlogger? Ngayon po ay ligtas na po kayo sa hellfire, sa impyerno. Oh, may ba yung mamu? Laro nga sinuta to this extent na ad na lagi din ito na mga manaw. Zero. Sigo agama Islam. Inulong po naman na sister. Api ang may ito na napalang kasi ko, agamang ka. Aman ito mga katokohan sa mga bisig sigo agamang ka. Ugin na sa iba natin naman ito, kami ang kabulog so, syubhat na natin no, trials about your religion. Ayaw ito pungalkan about your religion. Kasi sa kubur, si Isa na din po, si Nalula Isa na din po, kasi kung ano na, Mauri, Dajjal, gina na halal na haramanan, gina na haram na halalanan. May makalaglag ang mga trials. Lagi doon kita may trending panahon na pandemic, aso kung sugugog na haram, na ihalal na subalog, yakamamsa. So isa ko mga ginawa, yaw sa tada siya kang gagawin sa Manila, nag-isip mo makinig ito, alimang umamu, isa pa na alimang mo. Alim, nami alim ko na ni Bule alimang yan. Na follower sila na dito tatarusan niya, mga babae na mga follower sila ni alimang mo. Nasa kabog lagi ta trials, syubha, fitna, na ito na yung siliran, nagumi ng sirang puman sa mga ugagam, alimang. Kagigilan mo na, haram, subhanallah. Na ito na yung bundilan, balog. Ilang naman ito, yakamamsa. Sa kabog fitna, nasuhalan na mimbuloya, haram. Nasuharam na mimbuloya, halal. O pa man naging kayo gulong na for centuries, napkin ng mga Muslim, na dead na mito nasa katawali mo ba? Haram. Nami ako maging kaya sangat, amra na wa alimango. Nait niya tunto na pagkaharam niya. Ay now, matan sumranaw.
Namun kata dia, mamang kita di man mga maranaw, sa kabagalagya, niya kabagabag gusumit na iman to. Okay, kasi pinakamabagod si ko mga maranaw. Do you realize that? Okay, niya kadagdagan na fit na sa itiro dunia. Okay, kasi pinakamadakal, abo pinakamabagod sa mga maranaw, especially in Marawi. Why? At nagkatuon na katawsog, Maguindanao, Iranon, balik Islam, ay niyan panulong na daasik sa kubur. Alin? Ano kami ito? Mga Maranaw, it's more dadal in the Maranaw. Nah, ikadua. Hi guys. At nangyayari tawsog, Maguindanao, Iranon, balik Islam, alibagay guys. Sino kung ito sa mga Maranaw? Minisig-isig man sumasa, kami ala usisig sa kubur niya ala usanan. Kaya sa pangani, hi guys. Giya pa na hi guys, kaya sa pangan man ni apadi. La ilaha illallah. Mininta man na yung mga loks. Kasi kumiyaw na masa, nayatanong dito roon, ay mga loks, siyapan yung sumangawata iyo. Iman to na biya kalili, hey mga wata, siapa niyo sa mga vlogs niyo? Kapita ko na may udiranan sa online, naniniwala na, hi guys! Meron akong parcel ngayon. Dumating. Ang ganda-ganda. So wordings, utaw na kiling kaon, kukais na, natakot na ba? Just by your words. Elay pa rin mga vloggers, inom niya ka na gano'n ka mga zero knowledge sa Islam. Kenapa sumay itu ilmu malum niya ka na malum pakataguma. Uy, gumamunong na susuwa. Nakaya mga vloggers, tabi-tabi na mga zero knowledge. May nalagay may lok sa vlogger, nagkailetang ilan niya, sige ikaw vlogger. That's already a point. Arumat niya ito ko na, dapat lang yan si ko, aurat yan, kung dali yung katawan. Na, sisarili naman sa kumugin ang kilaya, ligyan, di bulog-bulog na, sobrang sa babutugod na yun yan sa amik. You know the word, the Maranaw food, amik. Di yakin sa mga mga nawaloks. Apir no kiapiran sa ako, na tama ni matulad matao. So kapag sa aurat. Kapya kasi nga sa yung Maranaw, kadi ang agaman yan na wither, mikos-mikos. Man to na bukumbo, pipi, mapita kaya aming suwatayan, nakaw amik, hindi mo lang magiganaw. Na mapadad sa kawin, hindi mo naman na Muslim. O kung mo makapatay, si kung kabubuli nga magiganaw, pinitamang mo. Yung nesikutin. Ang yung kaya mga nawadan yan, samut, ang yung kaya aurat yan. Ang gina na aurat, ang nabuanan, weder. Kaiman to, nasapon ka, namamita na sawa ka. It's part of your religion. Ipo ka naraka ka, at ipo ka, surga ka. Sapong ka sa aurat, namya ka surga ka. Nalakas ka sa aurat, kamya ka naraka ka. Natuloy niya so iman to. Ang gina mga loks. Kaso di kita amal lokos, nabagaman naman. Kati ginamagan ako din, matay, namagaman ako. Kaso, dengan napagaman, kung pagudaan ako, napakabdaman ako ni Matoa, loksa ko. So mga shortcomings sa kan, si kung kabubuliak na mamuda, raga, ang yagibuin sa dunia, na iman to na bumangti ako sa rin na si Koga, na iman to na di. Ay iman to so mga loks, nakabulag. Kasilipon. Mataan. May so kabate sa Quran. Ay man ito nakasilipon. So hindi pa ganyan na loks. Literally a loks. Loks ka inad na bagi. 70 years old din. Ang takasubra ko. Nakaginubo ko kami sa Indigan kasi gusto pa sa Oberton. Nanyan pa napasanin na Oberton. Nasa ka di mo bidula doon kapag uwi kami. Naya hindi pa ka nagilagabag iloks. Di akan ipasa ko daw na magturo driver. Sama ko na niya kanawa ko. Di mo driver bakal ang pitiro ko. Ang pitiro na lang driver, baka iman sa driver, pilagi ang madal. Nilalang yan. Kung sirisan yan, nilalang yan, kaso nakapeng ka, nilakaw ka doon, baka dito pa doon. O, dito. Kung ka doon, dito pa ka. Nabuha ka dahil yan, noksa.
Nato na inom siya niya kalapas. Si ko suman yan, kadis di gusti silpon. Na suto sa mga game, igram lagi sa kolor na napakapag-uwi na akong gagawa. How di ko ulit? What di ko ulit? Candy Crush. Mantan. Na, ikaw ka na, ino ka di ba kayo? Kasi hindi kami limang Candy Crush. Mantan kasi hindi plus either na limang Candy Crush. Orang muna tiro na ka na itina. Paano pa di ba makalipas si mga silipon? Na di ba, so mga lukstan ng ganti-ganti na sa sasaparan kami raman, di ba? Saka, dia ka di makapagulab sa lakan. Sisilipon na kayo. Di ba tinaopak na silipon ka na? Man to, nasa ganito ng bitiruan, may dagat makapanin niyo, may tama nga din silipon. Apay ka din ano panananayaw na. Yang kelidi man to sumasa. Ayas siya man to na sa mga mata, kasi ilan sa mga loksiran. Apya siya toro na Allah. Di ko pagariya ka na ikiratiin na gagawin na kanawan naman si Umi, ano ba gawin na hindi silipon? Nami ako makusawin dahil igu area na Zakaria, pamusyati nga si Umi, kadi mo ka tulog gabad di? Si Bera, mamiyakilig sumasa, kasuwa tayo di? Pamusyat si Kulos. Niyang galing, ito na yung meso di pa sa taliman to. Di ka ka na Umi, ito na mabuya, baka ba di sini, kadi ka pa natulog. Kenapa ada ko tulog? Gili-gili dia ko caiga, ada ko tulog, na tayo na silipon ako ba? Manta ni man to sa mga loks na bibuli ang wata. Nasa mga wata na bibuli ang mga loks. Strange times. Difficult times. Subhanallah. I don't know, so topic ni Sheikh Rajal. Kani topic ni Sheikh Rajal. It's not written here. Magpuna kami kagay sa piyaga po. Mano kami makinig si Kwasiatian. Just the other days. San sa Soti Viewing. San sa Heaven. Yeah, Heaven. Ito lang sige spelling on. Heaven na surga. H-E. Antaka H-A. H-E. Antaka H-A. Isa ka pa nakadal sa tanong na English student. Paano H-E? Paano na surga na? It's H-A, makna darpa. Kenapa heaven na surga? Nakalabas sa kapitolo na heaven, haven. Napigil mga estudyante sa museum, mamantay top university na kadang sa tanong yung mga estudyante. Ako man naging surga, London. Sa surga, nakunutan. Mano ka review sa Bumabularis ka. Naknaba ng heaven, ka haven. Maanadar pa, suwan. This place is my heaven. My safe heaven. Manarokoron, soon. Naging na nasa heaven na soon if you wait. Naisipin ko kami si Sheikh Rajal. Pwede si Darulu pa yan, siya sirang Allah, na miyatra-trapi kami tigil at aling na dito kamay. Were you there? Someone amongst here was there? No one? Ano ba kasi kami sa main live? Kami di silip po. Nakapagkaroon sa neta. Di ko di ka kanay. Naging na mga marap na mahilig makisaw-saw, di ba? Ay kami na hindi na. Mutudugan mo sa na, di mo di mag-speech. Bastaan naman nag-your loud voices. Sa liwag isisi, na ilan yung sumatangan na rin matatag. O di na sinarang pili, nagkita-kita na rin. Nagrap na kada sa tabi, napag-isip kami sa uwi na ito. Uwi ako naman. Doon ko siya mother. Ito na yung ina, nagkita-kita na hindi patakang ko. Ano tayo niya nagkaroon? Kasi ganito naman ano? Madadanong sa truck, nanali ng lulungan ro. Kailangan mo ibang mo driving, nalingan din sa rosa niya. Ito nanan. Mga marites. Naski mang ubay ka, no to. Ha? Doon ko siya mother. Ay kapag isinaging ubay ka, doon mother. Mga marites tanong. Niya traffic kami kada pagawat. O manisa naging kulita naman na ito na mga vlogger, mga reporter. Iman ito nakatagi sila yung muno. Lukat ako ba? Di ka langay. Naamay na ipapawarad ka. Bulit ka naman iman ito mga TV patrol. Ano ba kapag
nabagapagawat ka, ana matutong, nakalabatan o kubantan o atong nakikita ron, video tanong, ay man pa nalabatan ko. Baka nalipag pa sa TV Patrol, anaman nabatan o ipagsibo, ibkalad! O, ito, ibkalad, ibunin suwata, ibkalad. Nala ko ano naka-video, ibkalad. Nataman sa miya, tayo na nagsibo. Yan rin naging masusunod ni Manto. Di sabab sa liyan may effect na. Akabay akas na ikapuunan o balita. Marites, mugul patrol. Yan naman, hindi na nagtitira yan. Ano man natin yung bagro? Kanaba, ay titulan sa anak niya. Kamdalawan na. Ate pinaka-resource. Ay ako na sa bako ito na hidu. Kanaba, nini, imo. Pilawan na ako, ngayon so polis ka. Talaga ka, gusto niya mo loob. Nangimamoy ka talo. Kanaba, may buno-buno ito nga. Siringan namin. Talaga ito kaminsan. Napilalawan na ka ito. Mana sa nanging mula NBI. Kadi ko kalawan na kaya na sa kanya ni pinaka-mapay source. What is that? Kung nilaman na kabay, nagada ka mapad sa dito, fitna. Nakisagap na di, you're sticking your nose to the fitna. Kabay akan na isok-osomang ka ginawa nga si ko, fitna. Ito na bisod to. Api siya kwarto niya, na naman lagi namin gagawin sa liwa, wala na kalong ninyo, pinakasyon. Kung nilaman ka di gawin, Padahal, hindi naman ina namin titimbal ka. So ka na, basta po, hindi na ba take cover? Tunay sulit yan, ay, ito na ito. Wala matimbal ka. Wala ka striping eh. Kapag ipangina lagi na timbal, naudilo na yan ba? Matay hindi manginisa. Tinatasan. Maapas ko na ito po, nahililim naman lagi ulo niyan. Romo na nagyang sobra sa iro na lamtig. Kaya lang iba lang. Romo sa ruwas ha. Pwede matinggo. Yan na yung sinutin na. So mga loks na na, ay hindi natitigba ka na. Eh, ano ka sa susunod? Lalako ka! Nainan ka, liw na may kamapasa-pasa, hindi ba? Nasa orang ka liw. Pamungo na natitigba ka. Puto, sumasa pang Suisa. Kauto pang Suisa ro. Hindi ko naisip ko tinagi mo na, no? Yung kaliyan na may may sa dito na. Dito na ng glider. Nasa ka na, mimuli ako as tayo na, loks. Kaya kasi nagpinamiya, doon kami sa restaurant, sa Leo. Ito rin sa nakikilig na kalsada. Namiya ka nagdala. Hey, nagdala! Siya lang yung bubunuan. Nasa ka na mo din. Sa akin niya ng lobkan, so nang mga dako niya lang kung nang iniyo. Sa akin may nabag. Nasa akong hindi may nabag sa risawa man siya natin. So, observe. Naminilay. Ako mga masirat. Tiyak nila kami itong liyo. Nato na yung inyong magkalong bigyan ko sa balita. Uad na sa kataw na namawid sa timber. Namiyanin ba? Di ka namiyanin ba? Nasa kanil pinugo ng mga loksyo. Nasa kanil yung tanin. Ino ka si Zamaria. Kung nani kon, sa kami natin ba? Marga na ganay matua, nagla talaga yung mind your own business. Kata na, mind all the business. Subhanallah. May kapitan mo saya. Bagutan mo ay simuntag yung mind your own business. Kata na ba kapatay, hindi ka katukuan ng temik kakanay. Napakapatay, yung katukuan naman itong naisabok, inuto sila ng bubuno. Mind your own business. Napilay ako sa gisa ka napitulakan, isiliwa may siya krajan. Why di siya ikaw na kayo? After that, naano man namiyada ka pa, pagida anuwa. May ginagawang milagro sa loob ng kanilang kotse. Namiyada ka sila. Subsulo kurumay, nasiwa ira na pagida anuwa, sikot na ko mama. Inaniman to? Suding darwa ka, nasin sa public places. Kaya pakabagabagaro, fitna. That is why Suti Fuwil, I am not a fan of it. Ay mato na di nagkadaan sa tao. Banda ka lang I am not a fan of it. Di ko saan sumo. Kakanabong ko, di ko saan makaso. I am not a fan of crowded places.
Katawan yung mga millennials. Nasa mga millennials na malbud, marimorong. Na mga millennials saya, iganong kaya, lagi-lagi din ang kinuks talaga. Nasa mga millennials, na niya kalbud-bud, marimorong. Mga tanos, niya kanina-ingay. Kaya kabo yung mga millennials, nakaroon na. Kabo yan, na nakakamanap na library. Naging mga Gen Z, na niya makaingay-ingay. So, ready, sa susulat na sa psychology. Kaya hirap niya kung doon sa restaurant, nasulat sa patawan na yan. Ikira din rin ang mata nga parang sirang dito sa Marawi. Adi na nakatala ng mga pila ng mga timon. Nandiyan na mga kaya yan, dami-dami yan. Katantangan niyo sila din. Lagot ka kira. Then, so sense of responsibility, sumamala, medyo. Napigilit na mga madala tao. Eh, ba rin yung mga fame whore, tabi-tabi, nakabayaran ng mga sikat-sirat, sila ni Platantangan. Turutan mo Allah. Nilang man ito, in just an hour or less than, nandun na niya kapulot niya ng abit na, ka-first na ito na, di kaganay, ikaduan na, gumagawa ng milagro. Na ito na pinix na piniluban tayo sa atin. So ano sa iligan? Kasi alam ko di mga pamangiligan no. Was there a time, just one time, ada may ninyo doon katao Kristo na dito kami sa Rubinso na guru. Kaysa no? Dahil na may lengka. Dahil na may lengka. Kabinar ko nagiran sa Karatyaya na they are calm people. They want peace. Mga mabubay sila na mga tao sila na mabubay sa karoon ng tao. Na sobranaw, wild ka mga tao. Kabayaran na kamuluno, katitidawa, katakagagakangay, katitiba ka, kapilangan na sa nyawa. Hindi masusundan bagi maranaw. Kasang nadatara ko tao, ang yari dagang na maranaw. Kinasuunti ka na, datarugin, I am in a wrong place, in a wrong generation. No manayaw ako mga nawa ko, nagbuto ko sa kasi kung pinagalingan namin. Kadir niya kabaya derpa, niya kaingay-ingay, niya crowded. Dia mga bitikan ng mga tao. Na sa mga taga-pantawaragan, at mga taga-pantawaragan saya. Anyone from the audience? Ada anong po sa Venus? Matatlo po peace. Deg na may lengaro ay isang burgasura. Deg. Basta ka ito nga kung so, pantagawa ka sa basura, kung yung kariban, na-enhand penalty na 5,000. Nagano niya sa kumanikan, kumaniwalay, di makapanangila, ubuhay na kato ng basura si kupantaga, walay niya. Bawal mo lagi mga motor sa marami, naruto ng katawawan, we don't like peace. Kabay tanong na, ringasa. Naroon na bawal ko. Natandi ka na doon. Siya ko na nababagay. Gitay pang na-place. Na kung makasama ko ron, ipun ko mag-lecture ako, tama sa piyakapiyagan na kami, na tama sa muli kami, na very quiet. Hindi ka na, apiyas na ka, nakita sa nakawan ako. Yung jeep ko ba yung nagladar ba? Apiyas na, nakita sa nakawan ako. Rumadang ko nagatang ilaan na. Dahil ka busi na atrap, pipip na. Niya makaluwag sudar pa, niya ka dililis sudar pa. Hindi. Napesa ka na, Zakaria ka na subka kumblir ka dar pa. Ano ka mo yung sana kawi? Ay ito, ay gira subka kumblir ka na, nagdidengar ka na, natarbi ka mga pungiman na na. Subhanallah. Ito pala yung gusto mo pag naging totoo. Unbelievable. Subhanallah. Pwede kami sa kami Sheikh Rajal, isong yung Qur'o. Kasi Sheikh Rajal Mabu, naglagi kami our, saan niya na OC. Niya limpilibriwa, di po kayo na makusa, popot. Na, niyag-share sa kanya, sa ito share na jeepney niya sa Pantawaragan. Kung kasi araw mo, naloko ng pag-share kayo ito, pag ina, malidangan na, lagi din ni arrangement yan, nasushare ka sa kilid, nalong yung nakili na sa mga tao, kilid yung lang mo. Nagumita na po ka, nalong pag-share, katigang nalong yung tagay, nalong yung live. Niyaya ako, na kung mapasa din mag-lecture,
di siya kajan, di kita sa kariya, kailangan na makasulga si Kusi Ayran. Niya limpi-limpyo na niya kapya-kapya silang ni si Ar. Hindi na din pero para ako nakapag si Ar. Kaya nag-type na malinisan si Ar. Kung kabayan ka kung ano ka, so mga tao sa walay, nalimpyo, nakasuldo. Nakasuldo. Sa si Ar. Agusa, tolang. Basta sa walay na limpyo si Ar, ang limpyo ito lang, mana sa mga tao na limpyo. Now, kung kami like yung mga tao, yung mga motmot, yung mga titik, yung mga grupo na may kasusialiran, na inukita ni Bagyong Christine, Bagyong Sindong, mga sunod na ng mga tao. Na ilang kasutulangiran na ayaw ko na tayo, dimulok sa mga sunod na ng mga tao. Nangyaylimpi-limpi siya raw. Nakatay sa sialiran, kung sino ito pag-flash ha? Na public place. Nilang naman ni Mato na kung gana so, flash siya. Nakatawa niyo. Okay, sa wali sa flash na meron gugugun. Napila ka nang pupusa ron. Nasira din kita public place at naman ni Mato na mamimitin sa pag-flash yung toilet nila. Maana mga tao, ang mga they follow orders. Nasaktan ko sa Marawi, niya kala no parking, naroon yung parking. Niya kala buta ni Mayor. Kaya sa mga tarpuli, nalulun sa buta ni Mayor tanong. Adi siya patak sa basura, na first offense, 500, second offense, third offense. Na yun ang nakarawa mo sa basura. We don't follow orders. Kinitanong na yung mga tarpaulin sa mga kilid, iya mo rakaan mo Allah sa patak sa basura. Ano basura? Iya mo naman? Basura. Kaya mo rakaan kami bisa. So pag-best na doon yung nagpata. Kakaliwan niyo. Anmili o aswag. Kaya mo ka tanong muna, makatitaro saan tanong na? Yan ito po sa mga daw. Na sumasaigan, ginadili ang paglabay ni Riog basura. Ano basura? Na, di pero di ko mamupo, na di mamumunutan. Na di mamupo, niya kapag-taga si Olo. At isa sa Barisalam or Tabingan, walay. Nandito Google. Kabayang na itulad ng pagpustang na may susuraton, aso, di ka safety, di ka nabilitidian. Dito na ka na, aso. Antay manaro, ang tao tayo magsulod, mga tao. Kabag-pagabot niya sa aso. Nani mo puro-puro, manakahay mo na. Nanti ka ba nagiging pa ka? Kamaro din. Sumara na naging segundo, tadi-tadi na. Ilan na pinto, naroon? Titi. Na naman naging mga waiting sheet din, no? Iya ka dulu. Waiting sheet. Kaya kayo to? Pero sinanon? Titi, mga sunod, mga aso. Na makatiti na namin yung tudro. Nadi yan, kubo. Kano naman naman, nakasuman subukan, nadi na? Kabilangan na yung bugin sa dito. Lahat ng tanong niya po. Ano niyan mabuha? Ginawa niya. Kani nga magkabuha sa ito. Kami liyak ka. Lahat ng tanong niya po. Sukan niya isang ka. Ano niyan? Kabo. Subhanallah. Kaya pa na yung yung ka. Hindi nga kabuha. Ginawa kami yung ka. Natin pa kaburon. So, madagain niya. Kamuha ka. Natin ka mabuha. Ibigay mo ka ni kabo. Kaya niya ang sumiro ka. Nagyaya. Sakta ng mga maranaw, na inong tanong di kila yung buling na Marawi, kami ang tanong, ibudala Marawi. Mele ang tanong, susukar sa tanong na Edin, kakar. Ano ang pagkailay? Sa sukar sa na Edin, kakar. Mele ang tanong. Na makalitan sa Marawi, naroon tanong na ilay, magsipin sa Marawi. Now, I hope, adi orang matay na makapasuda to. Asuka bigyan tanong sa kanya na. With all due respect sa mga dato tanong. Paano ta makatulong sa dato? Dudurun so kanak. Siku Allah, dudurun so babaya ab servisyo tanong. Nagita ng kilay si mga maranaw, tagi-tagi, kasi tanong ng tungay si mga non-Muslims.
Ini pakalayan na inialigakan na gigil. Ay ninabigakan na paano ko maiaahon sa kahirapan ng aking mga kababayan. Nandiyan kung sa kagawan, konsihan, may tomato, tama sa problema yun, tama. Na inialigakan yan sino din, man ito namin kapya-pya. Kanya man si Tig Zubiri, kagay-gay nag-iabukid nun, na si ko ito na ang poorest provinces in the entire Philippines. Nakima ito na Lominio. Panita niya siguro. Lominio. So, record po man, at the poorest provinces in the Philippines, nayatapuan ang Lano del Sur. Congratulations. Alapangin na nila, nayatapuan. Keep up the good work. Top 1 na Philippines. Marawi, Lanao del Sur. Mata nito. At least netapan na no. Diba? Napiya si Okubig. Nataputan ng ibig. Yung may mag-comment, Pilipinas, hindi mag-uwid ka ba? Para magtapang ka, talunin mo ang Malaysia. Para at least na minirecord na netapan na kahit masama. Subhanallah. Naiman to man, aluminium. So the poorest provinces in the entire Philippines na alam ko nila, okay, nandiyan alam ko nila, ay ang top 4 na Tamparan. Sayang naman na top 1 ito. Top 5 na Maging. Na yung top 1 ng Hulo, Sulu. Kailan ang panabadara Tamparan, dapat na sa kanima top 1. Iabuntan ng Hulo, Sulu. The poorest municipalities and the poorest province. Na piyakamaw sa iyo poor na namugibang ipon. Mga poor na dito sa mga restaurant. Agibo kapag inumihan sa milk tea na 200. Na miya kadagdag lalang cruiser. Na lamang kadagdag sa mga huli nag-i-max. Hindi ko na isibutin. Paano tayo poor? Naging na wala na naka-Starlink. Ha? Matan. It doesn't add up. O pag-usap ka sa math na parang 1 plus 1 equals 3. Parang bakit ganun? Subhanallah. Nasa Kiamanap na Rimig Zubiri na iman ito lapad sa mga richest provinces ng Philippines na niya, Bukidnon. Nabibulis ka na ito at top tourist spot sa Pilipinas. Nasa na ad na mga kwantano, ad na ranaw tano, ad na mga falls tano, ad na mga mountain kapakaya panikan, na inuaya maatay sa tourism. Sa Tugaya, so to floating bangka, floating boat, 500 up to Sawa. Nasungano sa Lokloka, ranon, ano digitipo, ano pikad. Nya kasungan ko ron, mantay, piya kada ko ranon. Naamalaga ko, di ko mataw lumangoy. Nati ko mga tao, being generous people, mashallah, tingnan sa kanya, baka di pagdasi ko floating boat. Saka muna, ay! Kasaka na, di ko mataw lumangoy, tinamit ka. Giso, igira ko ang ka, malakay ni Ruby, siya may pikir ka, may kang yulog, kaya ito ba niya? Yes, ano ba siya kapamimikiran? Na gami-gami tiran din, na pura-pura siya sa luklukaran, na tulog, na muto dahon na di kung kaalin na, Ustad, baka ditipo, ha? Hindi ko kaya sa lihon daw, napakabit mo na ko, pagpapitin na iya. Alam siya may titipo, may enjoy siya na sana, dahon baan, inibot ka. Malumakaw sa bangan, la ilaha illallah, subhanallah. Bunyong kinaran, may mote akong doon. Naroon may pikiran, kapakaya tourism, right? Pikiran man, nakatukan na ng mga taga-Iligan, mga taga-Balui, mga taga-Malabang, or abis na ba mga Maranawang, natunag nisimuan na ka sa Tinagu. Natunag nisimuan na ka sa Timugo, ikataya biso natural, aig, arukan piginom, naroon titi, nasend. Katinitian nanok nagiran na, naroon kanong pan-nude. Stupid. Natural resources of clean, pure water without any chemical at all. Nabagay, piginam tanwa, igamin nila, itanun ka ng peri-chemical. Yeah, it's mineral water, but you don't know if it is safe.
Na ito na yung may aswagira na utang at tiniti na guinudwood. Nakatan. Kapakada panas. At kalot tanopan sa pump na pumasa na lang sa mineral water ay dadongan tanwa ranaw miya kalala ranaw. Nakaidaw sa raw ranaw kasala ko ino sa nung abun yang gunting buli as CR. Ino kailan na makontak tanwa Guinness World of Record, the biggest comfort room in the entire world na sa Marawi. At ano man matapuan. At least. Pero wrong record at least tapuan tanong. Di ang ranaw na maling sa kilid ranaw na di kelot sa paguduan niyan kaya niyan. Komino sa tubo na siya tiya katugas sa ranaw. Sonog. Dadi ka mamudi milangoy na barangan ka mamugi dunat. Ay nga kaya release na mga pasadagan na ninibam yung mga kalingaw ka, ano pa na lang ba sa shampoo? Langog. Na mga, hindi pakalayo na mga batang ranaw, mga tonong sa ranaw. Di ka rin magabada sa dito, anata, magyan kaiyakuan. Niya ako kamapiyap, hindi ka samsap. Di masusota ni man, right? Kata-kataw na ilangon. Naiman to na malaw niya suti agus. Kami ay doon sa mga ranaw. At na nilang na mabubuling sa kilid agus, yung alabot dito na ito na. Wala niya na second floor, na tubo, na right, directly to the agus. Na kailangan na pulisuig, kapsigadan. Ano what's funnier? Nana, di mo lang walang sa baba. Ito na ito. Di kan kaningiri. Miya mo mugro, miya marasa. Nasa ka mo na di ka kaningiri. Ay mata, ni matibot ka. Di so tubo, nasa baba na di lalangon-langon na di mamamipi. Isa. Ginangitaman ay apakasunog umranaw. What is going to happen next, people? You don't want reform? Nya suat ka mo sa lagi na yan? Saka na di ka netay po. Inupang nila ka sa diyan na pagkataling mo ma-eleksyon. Kung mga buto ka, no? Please, utang na loob. Vote wisely. Api ang akiba pa. Api ang apagari. Na ukatawan ka di pa kaumpiya na baka bitwi. Nga kawida kang tanong. Nakatawan ka naging kaiba pa ka. Pagaring ka na makauntod. Na kedes niyan so pira ka. Na itanong pandituan. Kaya man to nakapapamilya. Na baka tagumpia. Dahil naman naging mga Christian, isa ka pamilya na berang-berang i-party. Siya kito na mayroon na sigiraw. Na siya kito na mayroon na gito. Na normal. You believe it what you believe. Lagi dagi ngay meso sa ad na mga pada si Miuto kay Leni Robredo, ad dapat na si Isko, ad dapat na kay BBM, na normal kiran. Kabigang ka Allah sa utak ka. Kapamikiran. Na ilang ka, anda ka usar mapya sa pamikiran ka. Nasirta no na di. Asara ka ba pa ka na, ako doon na siba pa ka, puma ko doon na. Sige ya. Namya ko ka na mapay sa kapamilya, nakadaklan sa mga tao na makadapanas. Langutan niya katawan, no? Makuwairan sukada to, nasirambu, nadin pa kaniyo. Nasirambu mga bipe terak, sirambu mga bipe walay, nasa katano, pedikab, nagyang nataman. Kagiyang ngayon na lubag-lubag. Kadiyan kataw, nagyang mga lidirtan, o nagkukita. Buwan underground, aro sila nun? Bukit adilan kilay, amiya pangit sa mga dalantanong. Dilan kilay, di karsada tanong na langon din, marsika. Yung tanan din silang bukit. Bunda plane, anta ka helicopter, anta ka na pabiran. Kung sila sa wali na, pitaw nga sa munisipyo. Di nga tawa na, anta ka na nagubulag-bulagan, anta ka na ba silang siya mabubaling? Di nang kinigim niya kadagdag na basura. Libot ang akin ng kong ira. Apya buki, mata di diyak diteron. Yung mga datotono na apya bulimpi, wag ingod din mo. Apya ginambu. Dia kan pengarap na mga infrastructure at story building, mga mall, SMA, mga kawataw tananan. The least mga dato ami, napakalimpi yun sa ingdami.
Let's be realistic. Apa gusto ka pilimpiwa? So kay ka sa Kristiyan at takanganisan, tangedega ada kau yang gini na. Anyan ka pa may pa sa mga kinida? Karsada kay gira ko na sunsu pampirs, na sinsa lokloka. Karsada kay ni itu gugas rin, madami siya, na may ulog su pampirs. Naguda ko kayo, nanahon, pupukin cerita pampirs. Adi nung kada. Worst. I'm telling this. Kakapakaya so next a mayor, next a governor is one of you. Kapakaya so next a first lady na si Sisaya. Na usara ka subuger ka. Siko ka mapiano, kadaklan. Kamiyas sumusumawon sa gil kaya trapo mga politician, traditional politician, akapirak mo na di pagugup sa madakalataw. Mantaan. Ape buka pelimpio na amir kanomian niya ba miya kuha? La ilaha illallah. Mataan, awid akal. Ugupan tanu Allah subhanahu wa ta'ala, nakakapanghina ng loob. Pero, api apa di barat lagi daya, ditanong kedaan sa Panginam. Habang may buhay, may pag-asa. Kaubigan ng Allah, apasigsiti sa Biko Soto. Bigan ng Allah, apasigsiti sa Biko Soto, napang ninta bugan tanunin mamusa ingat mo sa Broa. Operate ka no, bis kami kasingakan. Ad na punsaan na. Tunay ko ni ko sa to ko Broa ay na puji. Man to na makadidaya Pasig City. Kaya grabe yung ni mga Manila, napigisin lang sa mga tagro. Antay mga taga kan Pasig kami. Kumusta ka no siya? Daw miya kapia-pia. Makasusulga kami kay Biko Soto. Natiga ka may siya ako niyo. Kumusta ka no? No comment. Kami mo na di ko miya kabalik. Mingulita persona non grata. Yawi da ka taniman to. Pero ka sebenar nas ka ni Maranta. Nanti na sudah na petiro. Mapia ka no? Uy, miya kapia mi mga kapia. Da basura niyo. Da basura. Mapia, miya kapia. Tadi ka makaptiro sa sunod ka, Marsika. Kada ka sa purpose. Ano sinaka? Kung anong sinaka? Giyawi da kaliman to. Kapersonala. Kada mamanag ka so advice na pipiyan tanong ka para dito no kapawingan. Natin, we hate criticism. Ay kabeta na langon kamunapik. Yan kapia-pia ka data. Sa salana data. Nadapira kami, putay kami langon. Sugar coating. Ina ni kabayatan mo iman to. Subhanallah. I hope, adiyo ko ramig matay, that our place for our children will be a better place. Ano benaran tanong, mamagugubatan no? Ano niskat ni election, you can do something to change what we are in right now. Tabangan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Alam, kami nga sa mapiyada to. Adudurun so kalakyan roka. Agusto ka padiyan si kupagtaw niyan. The first thing that I mentioned is the shubhat fiddin. The trials in regarding your religion. Isa may tanwa, nasiksa sa kubur, nadaadungan na mauri, so alima mo na haram, so balot na halal. Yakalakalakan na trials. The second kind of trial is fitanus shahawat. What do you mean by this? The trials that tests your desires and fall into it and makes you disobey Allah. Yang ini kadua second type of na ini ba? Trial. Tapang fitnah. Tepungan yang su agamang ka, ikadua na tepungan yang subaya ginawang ka. Nakadaklan ni man sa fitnah na syahwat. Baya ginawa. Ini ni pinakamalata pong kaiman to. Nagyan kaya two kinds of fitna. The shubha and the shahwa when it comes to religion and your desire, nagkaswayan na nakakabulag. Di nga kailay subunar, kami abuta ka. At yan din kata-katawan kakapriba. Na kanya fitna ka, na may mga pagkaw sa kapriba. Yan naman nag-RGE, you're familiar to that, right? Imatos ka, magina na RGE, naipiray mes ka mo. Nadinitiro ng mga ulama,
Nadi ka na suan kiswa-swa, kagina nakapriba, kagina na Koko Part 2. Na din sumranaw, din kargain, si Koko. Nya kalibulbul makalipat sumranaw. Ang dali niyong makalimot, parang siya. Yung nga taon, madali tayo makalimot at madali tayo magpatawad. Di masuswat lagi, giman si Tamranawa, nakate, gib ni masuswat, lagi tayo lagi Amerika. At lagi si BBM, piyakawa tanong siran, piyakawa sila ng mga loks tanong, ago katawan niyo, so loks yan, na piyamuno yan sa mga loks tanong. Kataw niyo, ano? So loks yan, na piyamuno yan sa mga loks tanong. Naima to, napakatataros ang tanong sa internet, nasa salasalaan tanong, as ka ng sulok sinipiyag, masakir si kung mga loks tanong. Mataan, may kalibulibutan na makalipat, may sabab sa hiya, desire, aperak. May kalibulibutan na makalipat, kapamara kag yamara na umalay maratabad, bugi nga sa pera ka, guminan ka. Pamarak si Ali Maharam, telipi nga sa tinggi ka, halal. Para ginagyan nga, fit na to as syahwat, baya ginawa na pinakamalabay ginawa na pera. Kapi ang katawan tanon na haram, nabsuin tanon pa. Pag niyo nga kono sarila, yung mga pagaritan o mga lagi may mabusit na tanubo, babayangan kano yan. Ag yung kaya GPEA, Junior Philippine Institute of Accountants. Na-prepare ko niyo. Katawan tanon yan. Basta agalibog ka na, lagi di agalibog ka. Nasaan sumalaa? Pera ka haram. You know that, right? Pag-accountant ka, pag-accountancy ka, nga makasunod sa, diyan kan pagaloy, fill in the blanks. Kamala, pera ka pagkakuha, kailan naman nag-isiringan tanong, may kakasara gunong suwata yan, na nakakuha sila sa truck, nakatay na din balay, nakatakatawan tano, akapakapupunong pera yan, ito na, nakapakapupunong pera yan, ito naman isa na, nila, ito nakapakapupunong pera yan, haram, na. Pakabuta. Mataan. Nabatan ipumula si kung mga watatano watakulay, makapasadi ka sa college, nakuha nga galibag na sukalan, kapya may tisukay, napakabarakat mo pa. Nabaka kapasad sa college na narakatan, di. Anak katong kalagi din na naloks, tabi-tabi na din. Awat-awat pa na panabinar ka, buno yakuan na, hindi naman nagipatag ka na walay. Iya ka na walay. Kasawa tayo na sinigalibog sa Manila. Na puguluguman sa na 50,000. Nangatan. Yakalak lang ang iba yung ginawa. But, apya man ay kadaklan sa kanigitan na may fit na sa gilagi di agalibog ka. Ugay daan na po nga nagtanaw mga tutulan. A word of inspiration. Sumurita ka. Niya kasunga ko si kung mas itiran. Niya kay gakurong man kagesulta na kuro. Naad na may liyan ro mama. After Fajr, no kumya kay ga. After sang nga Fajr, namuuntod din, na di mamatay sa ako, na di manasbik. Ikaw na amazing. Ano siya lagi dahil ito na maranaw? Na, kung sumubang so alungan, namisunat. Naginan sa miya alay si Buhali ito nabi salam, ang makasumbayan nga sa suko, na di ka pagawa si kupisimbayangan ka, natitiray si kudar pabisimbayangan ka, si kuundo na ka, di ka makakatabansir ka, alam mo yun na si kusulda, dar pabisimbayangan ka, lagi si kababay, si ku prayer room ka, nabumatag prayer mat ka, prayer room, munto di ka siya na, ruminda ka roo, asar ka da ka rumada, na di ka di mamatas ako, di ka di manasdik, nasambayan ka sa do karakata sunag, sumubang sualungan, after 15 minutes, nasubra ka sa minay ka di. Langa, kapakay ka menaika di uman subuh. Kapakay ka menaika di uman subuh. O di nga pasin kagaga sa pira. Nagiti siwag ito mama, na misunat din na lumineo. Ini tulada kan, ini sinda kasi kumuritang natagro. Di ka kanila man naging ngay mama, niya nga pasad kami tigakan simbayang sa subuh, na may nasidik, may mates ako, na misunat pa na kami nga menaika di, masyaAllah, tabarakallah, tarmanunong Allah. Di inutuwa ustad, babak na nan, pagariyabi. Ha? Ibu ka? Ustad, ginana, benar kok niya na, katanya pa sa din, accountant. Accountant ka niyan. Yan pa sa din, accountancy. Nato na siwayan,
inawaan yan sugal lebekian. Ingkay no to, katingin na ustad, miyakar sirsik. Malap ka kung napirak. Okay na, miyakar sirsik. So kata na lang, panayang damarsik, katawan yun no? Pakabaris ano sa dabaris yan? You can read between the lines. Aw, kaya hindi kailangan. Kaso kung sumarano, na mas beray tadi sa Arab, bago sa mga English people. Kaso Arab, napakabat ya sa baris yan. Na so English people can read between the line na sumaranaw na dapat matero, so katero na siya mutiyan. So to so kuwana, iway, baginan sa kuwana. Ya kasi nabuti siran. So to sa kuwana, uway, niya kasong matero. Parang yan siya buta. Sa kuwan. Ba't na restaurant na kanya nakuwan. Ba't na darpa ka niya nakuwan. Kung kami si kukuwan, kung kami mo sa inyo nakuwan. Yan kami pwede ba sa kuwan? Yan kami pwede sa kuwan. Na mas bright ka di sumang Arab, di sumang English. People be proud of it. Natiga ka na, that is an inspiration. Ano sa katong talang din na mga professionals na sisikiran so kanak si ko Allah. Kabata na may estudyante, kakanabay kumang daw sa eskwilan so kanak. Katawan niyo ano? Nabara ka dito na teacher ka na, kaya kabangan to na din, iba tanap simba yan, ang takay natarasan ng lecture tanoda. Tabi-tabi, kasong teacher ka di simba yan. Ugay na igiranab kayo talaga niya mga professionals. Naman, taandang kopya ka, bili-bili po. Ami adong kiran, so kanaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pakandagalan sila ng Allah. Nagyan kayo lagi dia 2 types of fitna, napaka-makabuta. Di nga kayo sebenar. Keduduk kinian. Mapakadayan sumalantas ka, pamikiran, na kasabapan ka, napakada panas ka, kapakit na ipatay ka, uli ka siya po Allah. Dan yung matagay mga kamuda na may pumsaging message. Ang paninididagiran, giya na jihad. Ang paninididagiran, so, may matay sila sa ground zero. May lang kagaya fitna. Ay, kaya sabapan sa inipamatay ra. Kamata-mataan ko Allah. Kau gina na jihadinan, na may unaw-unaw sa mga ulamatan. Kau pa man, nasibutin ka sa jihad, na disibutin ng mga ulama. Kinuto akala. At na estudyante, akalawan na sa kapamimigiran so, teacher yan. Nalagig mabuto. Di tanong kalawanan so mga ulama tanong. Siko, di ba sabutinan siko? Agama. Natunay pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kada fitna tiyan yatakarabu zaman. Kuma sumasa na sumanga masa na makapububay-ubay. Sabut yun to. Iman to nadataro sa January. Natunay ubay niyan. December. Dahil naman kami, nagdabi yung 2024. Dataro kagigay na January. Naiman to na December. Magdab sa 1 year. Na. Kata, kagigay na December 1, naiman to na December 50. Nagdab ka sa 1 month. Didin. Na. Kagigay na misumbayang tanong sa diyamaat, naiman to na Sunday kuman. Namito ko na may pita na diyamaat. Kasi sa ganyan tanawanan, inukap di pa rin, mo diyamat. Ibut ka diyamat, iman to. Ano yan mo? Ay, katay ko, Arabiya. Ay, diyamat na iman to. Yauta, dataro kagay na diyamat. Ilang ano to? Niya kaganggaan iman to sa oras. Nagina ni Karina, niya kagdagdagal mamusufit na. Niya kakakaraniwa sumasa, at naitigulang sila, wayo kumadulain. Kada so ilmo. Yan naman to ka, balibugi masa taniman to, ano tanong kinuwento mo sa ilmo? Sagi mga vlogger. Kaso tigil na lagi ng mga vlogger na may mga usyeta pa. Miya kalidi ka, piyang usyeta ng mga vlogger sa mga ulama. Kaso kung sa mga ulama na mga makasiig. So kung sa mga ulama na makatipo. Miya kali-kali, sumasa. Matandin sumarano ko miya buda-buda. Kaso kabayan na makuha ka mapiya, na inibigtungo na makasiig. Ipangusya teraka, siapa nga suaman ka, siapa nga susangbayan ka, siapa nga suaurat ka, di nga dipusasi karoman ka, kay matok nagi mga budagir, na dinum kada si karoman yan. Kami yang kasayan sa Kristiyan, na di amaratabat yan, adin yan dipangudog si karoman yan. Kamata-mataan nakasumya kay titi maratabat, na din yan kabaya, o ba si karoman yan, ba yan ipag-expose. Karoman ka yan!
So katay diyan, her beauty, either for your eyes only. Na iman to na for the eyes of padagla na madagla tao, for the sake of views. Miya, miya, tantan ko, miya fitna, sa likes ang views. Api nga bedin ini, nagyap na karon niya dito sa orat. Kapag kasi ako sa Gimranaw, kukumbo, na miya katas-tas bibo kataman saya. Na mahiilay mo. Di ko na isimutin na Gimranaw. Ba may kasulod ka sa surga na so, ay po sa surga, nag-iulo ka na makananaraka. Yan na isibutin. May kumbong natama sa isang kumbong yan, nasubugin natama sa likod. Ganito na ito. Ano yun? Ha? Kukumbong pipi ha, nagkailibo siko. Ha? Talagang bugin na ni aurat. Hindi pa na-aurat na eh. Yan na isibutin. Sumiyod ka sa Islam, nasulod ka sa tarotopo. Ano ba half-half? Ito na, pagkanarakan ka. So, paano pagkanarakan? Di ba matakakawanan? Gina ni parati amranaw, mikos. Yan na isibutin. Ilangan, supungusiyatan kanyan sa suwangay niya, makasurga, bagay niya sa mga naraka, kanibdo na makatipo. Ah, yan kapetanong saya, makatolik pa. Ini betul pun na Bashir. Lagir na nga, Buddha pa. Tanap si mana Bashir. Aya Bashir na yung wala sa'yo na sinasabi niya sa'yo. Ibarat na, o di ka niya ipamawingan. Ibarat niya, bulag ka, na may comment, niya kalakay mata. Niya kalakay ngari. Niya pangipangita ka. Ginanib doon sa Bashir. Nasuman subtiro niyan, di ka kabibad sa kamblang, turdo nga so, amana ka. Ato ni Bashir ko. Inibito na ito na Bashir. Nating ko naging mga vlogger, dahil binas nyo kami, mas gagawin namin ito. Kasi marami kaming follower. Budin kaya charger. Ini pa ko siya itong mga ulamag, yung mga looks na turgo niyo sa mga amaliw, buhat niya kadagdagal si hi guys. Ibig may tunog-tunog sira na lang on hi guys. Na miyala uswa hi guys, alam na apat niya puti. Ilang nga sumaranaw, miya topo-topo I've come to, naman ko masibusay moralista. Not yet. I have come to realize this thing, ha? Ano mo ma-realize? Kata, di tayo di mag-Facebook, right? Ano yung Facebook yun saya? Nalabatag sa Yemen to. Mawiyag yun na sa 1995. Na. Baka sultano si kung mga pages, aad na mga Kristiyanon. Pera-perap ni minibalita, si father na miyang rape. Si father na giraw. Giraw-giraw man niya. Ay na naman sa mga comments. Anap kayo nga pagba, sige pare. Ato na ipteron, tao lang tayo nagkakamali. Patawarin naman ng Diyos si father. Kasi nagkamali siya, nakalimot siya. At alam natin na siya ay nagsisisi ngayon. Diyan mo na to? Na pira-pira imantik, pungaylay ka mga maranaw. Amiyang makawaraw rin katiro si mga ulamairan. Amang ko si Alim, na nakabada nga komenta, di na makataro ka sa kanila karsada. Doon niya ilayin ka, Kristiyan, huwag niya comment si ceremony father, Father, humanda ka. Hihintayin kita sa kalsada, sasagasaan kita. Ang sakit-sakit ng sermon mo kanina. Mga Kristiyan, na pagadatan nila sa mga parihiran, na sa mga maranam, yung makawaraw-waraw si mga ulamairan. Apiasa kang Inating na Zakaria.